Lord, for the gift of having the Lord. We pray, O God, that you are going to continue to bless this man of yours, O God. Continue to be with him, O Lord. Lord, let his words be like a two-edged sword that will pierce our hearts, O Lord. That it will continue to change us from glory to glory. This we pray in Jesus' name. Amen. Ibaw na mo topic? Di din na ibaw din. Surprise din. Ako na nagipinsan ako. Galipog sa gumisaw na ako pag-explain, no? So, ang text, nag-text na rin ako. Typings ko noo. Sa to? Blessings. Yeah. Karon sa hindi ako ko na typing. One eye blessing. So, kaya tinuulan ni typing or blessing or typing lang. O pa rin mo kibawa na ako sa ng typing? Wala ko kibawa? Kibawa di ay. Yan ang magpatok ko ng mga ko. Yan ka ng blessing o pa rin mo kibawa sa na. Magpatok ko ng mga na. Kanang mo ba taning hibaw eh? Kasi na kayo. Malay naman charismatic o sobrang lesson. Ayan sa may tithing, proper na tithing, 10% or 100%? 100%. Ngayon gina mong tokan. So ang tithing, dili na 10%. Panahon na lang sa mga Jewish people na nasa Old Testament. Pag-abot na ni Jesus, kisa may yung gisunod, ang mga Jew o si Jesus? Jesus! Opo, Jesus yung gisunod. Pag-abot na ni Jesus, di na 10% to eh. 100%. Dito yung 10%. Tanawan tong dito sa temple. Na dito ang mga kuhan, dito ang katong mga Jewish people who gave their tithings na 10%. And here comes a poor widow who give also her tithing na 2 cents. Kisa may gidayag ni Kristo. Yung ko lang attention sa iyang mga tao siya. Look at this one. The greatest, kisa yung hatag ni Dako kayong offering sa Ginoo. Kani nga widow. So sila kulo na 2 cents naman to ang ipanghatag sa uban kadako ato. Kaya na kay income nga 1,000, yun na may imong tithing kung 10%. 100. Kung na kay income na 10,000. 1,000. Kung na kay income na 100,000. 10,000. Kadako anak. O niya, ang 2 cents sinoon, muna na'y kinadakan. Pero ningon si Jesus because she gives everything she has. So 100%. Kato na sang usa, kato matanon ba nga dato. Siya sa may akong buhaton Lord, aron maangkon ako ang harian sa langit. Ngayon siya, sell everything you have, everything ha, and give it to the poor. Kailan na? 10%, 100%. 100%. Sa Acts of the Apostles, nasa dihay gibutang ang tanan nga ni-appeal sa grupo sa first followers of the way. They sold everything they had, dato mga dato, and they gave the whole amount to the apostles, and the apostles distributed it according to their needs. The whole amount. Nya doon na ito yung magtiayon, limot ko pisayngan, kasahalan yung sa Acts of the Apostles, kung kibaw sa chapter, na makat, ang ilang ihatag 50% only. Doon dayon na ito ni Peter, sa mga origining halin sa akong property. Siya, are you sure? Siya, more na. Isa ito yung tawag ni Peter, teacher, ingon dayon si Peter, murang imo niya pagsulti nga kung doon na kayo ipamaka, mamatay ka.
Kung namaka ka, mamatay ka. Huwag ka mo pultahan, namatay. Kaya iya man gitaguan ang the other percent. Yan gusto din sa kanyang ilang practice, 100%. Niabot sa din asawa. Hindi asawa, moro din ang halin na mo. Lain na sa itong property. Imo sa Peter, o naman ka, maliwat sa kas imong bana. Patay ako asawa. Una ka mo, hatag mo 10%, patay mo. %100%. Kumusa na ang itudlo sa atong simbahan. Ang doktrina sa atong simbahan, wa mangayo o 10% kung dili 100%. Kung sa may interpretation ng 100% sa atong doctrine sa simbahan, you give out of love with full love for the community of the faithful. So kung sa man pag-compute ang 100%, either literal or practical. So unsa may literal, diba sa Acts of the Apostles, ang tanan nga gihatag ngadto sa community i-distribute nila according to the needs of one another. Mo nang wala na sila dato, wa na pobre. Kay 10% na atong ihatag, magpabilin ang disparity sa poor and rich. Kaya ang poor magito. Ang rich magito. Pero gihatag na ang tanan, wala na poor and rich. Pulos na ta, equal. Nakaroon, sa may practical na computation sa 100%. Imong tubagon ang imong basic needs, ang sobra, ihatag sa Ginoo. Para na sa to sa uban, gaway ikatubag sa ilang 100%. O sa ilang kinabuhi. Nalitaron na kay anak tulong buok, duha na mo, di sa tupal, 5 mo tanan. Ilang may budget ninyo sa kaon for the whole week. Di mo na computer. Yaman man na yun. Ano mo maghatag 13 monthly or weekly? Abi ba, hindi mo paghatag ng tithing ba? Monthly, once a week, or once a month? Ha? Once a week. Adik, lalo ha? Ang sabi niyo yun? Once a month or once, ha? O lagi, ikaw ra, o pipiling nga, kaya sweldo, matag ka. Iwag mo sweldo kada 15 o 30, so kung saan mo ihatag. Sa karon, natan 15. So, imong computer diha, ang tanan mo ikinahanglan for that days nga mo masakop pa ng imong sweldo, apil na ang panginahanglan sa imong pamilya o imo. Yang sobra na tanan, ihatag nimo sa community. Ha? O way sobra, maliwat ka swido. Nabisa na lang 2 cents, imo ginang ihatag. Wala na kay sobra. Pero imo pa yung ihatag. Imo yung gahinan o sobra. Pero it does not necessarily mean na kung panalitan ng sweldo karong bandag 10,000, anang kinsinaha, niya imo panginahanglan, bayaran na sa kurente, bayaran na sa inyong tuition, tambal, o inyong bugas, niabot og 11,000. Di sure pa ka 1,000. Ikuha na nimong 10%. It is injustice to the people who depends katong mga mouth na nagdepende. Ayan, injustice na siya. So, ang imong 100% diha is negative 1,000. Muna imong 100%. Tuhan niyo? Kung muhatag ka 1 peso diha sa inyong tithing, that is already pilang na ka-percent. Ang imong kita anang kinsinaha, negative 1,000 man. Yan, ihatag ka og 1 peso, pilang na ka-percent. Sobra. Di ka unas negative. Diba? So, ang 1,000, pila may percent na sa 10,000? That is 10%. 10%. Yan, negative man. Negative 10%. Ihatag man ka 1 peso. Pila man ay percentage sa 10,000? Diba?
1%. So, ang imong gihatag karon is 101. Ano mapasitive tong 1 ba? Ano mapasitive tong 10? O sa ako nang sa pila na imong i-multiply ito para mahimo siyang positive 1%. Mo na imong percentage nga gihatag sa community. Mo na siya gitawag og practical. Na siya gitawag og radical. Usa man radical, ang tanan kini mong income, hatag gini mo. Nuwa na ginahibilin sa inyo. Kung ikaw mahanap kay mong pananaw. Gitawag ni siya radical, mo ni gihimo sa mga mendicants. Kanang community ni St. Francis of Assisi, community nila St. Clair, community nila ni St. Dominic. Mauli ang ilang kuhan, pinigruman, nilang tanan, nilang kita ang alaw, kung nagkautanan yun, hatag ilang kabus, zero sila during evening, ikaugma, nagpaabot na po sila na ay muhatag nila, kaya magpakilimos pa sila mong trabaho, umaligya sila ilang mga abot, yan, maguhaan sila, pakilimos, huwag na yung muhatag, kakaon, huwag na muhatag, di kakaon, huwag mamatay, very good. Kaya nga naman, ang ilang pangandoy, huwag mamatay, I can see that face to face. Di ba? Muna gitawag ang radical. May yung gusto piliin, ang practical o ang radical? So, ano ilaghan ang sayo sa practical? Kaya nga naman, kung ikaw, usang katao nga warrior, diniapil ni mong budget ang may labot. Hano lang ka maka-excuse. Diapil ni mong budget ka ang may labot. Yan, di ba ang ginawa na? Ika na gawin ka, nagbasin na may masakit, so ato na lang yung taga-alawang tapos. Pero pag may nasakit yun, gamit ko ang malangga, ka na magitaw ng allowance. Why allowance? Kana yung kilos mo gas, bila niya, kaya na mo, rin yung kumputor. Yung sobra na hatag yun. Niya, hindi kasunod na sa kinsinas, kung na yung abot, akato na sa imong bandito na sa. Muna yung gitawag o practical. Pero kung manikas ka, okay, ayun. So mo ka na ang tithing nagipatuman si amo na po kung handol itong mga parokya like paghandol na mo sa mga kaya pila may bayad sa kasal pa din, pila may bayad sa kanima itong mga sakramento na tugikan sa 1 peso ngantos 1 million depende sa inyong gugma sa community na ito din. Kung na yung mga aputan kana yung mga natay activity kinahanglan tani nga amount tagpila man ta kada usa may tagpila man ta nako ikas 1 peso ngantos 1 million dili na nako i-divide ikas 1 peso ngantos 1 million exchanging gift tagpila may limit nako ikas 1 peso ngantos 1 million kaya wala usa na to dili maka-afford o dili maka-afford og 1 peso. So, gikas 1 peso, atos 1 million. Kung ihatag ka 1 million na mo imong gift, kanya ang imong nadawat peso, be happy. Kaya mo na imong 100% ang 1 million, mo sa to yung 100% ang 1 peso. Jadi ka mo dawat is 1 peso, 100% pa sana. Natimingan lang ang imong 1 million is your 100%. Natimingan po, ang iyang 1 peso is the 100%. So, what matters now is the love. According to Mother Teresa of Calcutta, Blessed Mother Teresa of Calcutta, there is no such thing as great things. But we can only make great things if we do it with great love. So only love determines whether your work is great or not. Kaya daghan kaya na ito makahatag o dagkong amount pero way ugma. Yung sa milhanan, magkusmod ang naong. Niya, kung dako ka ni siya nahatag, musuway din siya control sa community. Kaya siya na mo ini-act na murag philanthropy. So, naidaghan, bisa sa simbahan, naidaghan diha, mga smugglers na ba ng uban, mga turak ng uban, yung manghatag din dagko kayo, mupausap sa atop sa simbahan, tungkol mo pa bagos altar niya mo suway na diktar sparit kung sa buhaton hasta pag bumilis sparit diktaran ayaw na i-mention na pa dyan ha withdraw gina na kung support sa inyong parokya basta yung i-mention mo no na i-diktar mo no so may yung tag-titings sa pasabot 100%. How to interpret 100%? You may use the formula na gitawag og practical or radical. Nakaroon, kung sa may rewards Ginoo, mo na nimo matters. Kamong tanan na sayo ket man. Kung say atong ihatag sa Ginoo nga way pagpangayong bayad,
iyang balusan o 100-fold. 100-fold. Yan ang i-times o 100-fold. So kung nalikas practical, kung ang imong nahatag 1 peso, i-times o 100, pila man may muhatag ng imong grasya. In addition sa imong present na grasya, 100 pesos. Kung nalikas sa radical, ang imong yung 11,000, o ang imong 10,000, imong yung ihatag tanan, i-times o 100, pila may mubalik nimo. Ilan pa mo compute ganito? Ha? Pila mo balik nimo? Masa? 10,000 ba times 100? Pila? 1 million. Kanya, ay may imong palabihon. Kung ikaw, sa naka-practical na tao, ay may mas practical, kanang mudawat na kag 100 pesos o kanang mudawat kag 1 million? Ay may practical. Kung ikaw, practical ka pagkatao. Sa imong 10,000, kung sa'y gusto nimong dawaton diya, 1 million or 100 pesos? Dili ka practical na pagkatao. Di ko mo to ma-practical ka, ang imong gawat, ang imong 10,000, gusto na kang imong 100. Di ba? O ikaw tao kang tinuod, isa mo pa kay grado, papilion ka sa 100 pesos o 1 million, ano ito ka sa 1 million? Una, ang pinaka-practical di ay, para atong madawat ang dako kayong bulog sa grasya sa Ginoo, aray kita sa radical. Kung muna nga ninyo si Jesus, if you want to follow me, a very radical requirement or requirements. If you want to follow me, yasa na nag-iusap o negative, you cannot be my disciple unless, di ba? Ano na yan? So may yan deny yourself. Very radical. Wasa ningon, deny 10% of yourself. Deny yourself. Kay sakit mo kayo nang mag-deny ka sa imong self. So nagkagawa na kayo bugas, hindi ka upa. Then, take up your cross. Sunod na yun? Follow me. Kung sa may pasabutan ng follow me. Ang nakatubag, tagaan ako 100,000. Sa iyo naman ang deny yourself, katubag mo na. Take up your cross, yan sa mga follow niya. O susunod lagi eh. O lagi ka sa lagi eh. O sa lagi eh, pasunod. Sige, Karen eh. Ito ba siya 25%? Wah, may katubag, 85% na rin mong natubag sa paghatag na doon. Wah, masa kamay ng percentage dito sa natubag. Kaya yung 100% ng tubag. Kaya kasabutan ng follow me, pasabot, buhatan yung pag-deny yourself, take up your cross, hangtod doon sa pagkamatay. Because Jesus denied Himself and took up His cross until Golgotha. Kita usahay, kamautan mo deny. Kamautan mo take up our cross, pero limited. Kaya nasa doon, sobra na sa naroon. 3 years, 5 years, na maurang yapon, hindi na naroon. Pasabot, kung muhatag kasi mong 10,000 radically, yaway mo abot ni mong 1 million, ayaw paghunong mo hatag ng 10,000. Hangtod yung ka mamatay, kaya huwag kayo kaon. Sa ito, mapatay, hindi ka mahula. Sa ito, hatag. Kaya yung sumo na ganin na yung worry, musukin yung worry, na-forfeit. Kung kasagaran natin ilan na, ma-worry mata. So, ma-forfeit ang blessing. Kaya mga tao man mo, ganti na lang naman itawang ko rin. Nagugat ang mga natin. Nagugat kong tinarong, kasi ano nakatawa na, saan natawa mo? Ito mo, ikaw na bigatan na sa dawaan 6 pesos. Inyo di akong iprobiran. Nag-over mo, sige na mag-solder. Hindi na mo bakit bunga sinyang pre-over? Kung nagtaga mo pre-over, kaya sultik, Luis mo, bunga na yung pre-over. Kung kasi mo musugot. Sa muna, mga igsoon. Kung manginahan ka dako nga blessing,
they need more. In 2 Corinthians chapter, number 9 na siguro, or number 12, niingon si St. Paul, those who sow sparingly will only reap sparingly. Those who sow bountifully will also reap bountifully. Ang nagtanong og jutay, muani ra jutay. Ang nagtanong og daghan, muani sa do daghan. Kamo na pili kung sa inyong gusto, jutay ba o daghan? Mundang ako kay daghan akong nasulti. Kami ni question and answer portion wala. Ha? Sige. Okay. Kisay mo question. Oh, what is savings? Kaya ka ng savings mo na ikapasabot, gawa ka mo salig sa Ginoo. Tuwa ka ni salig sa imong savings. Di ba, naingon si Kristo? Ayaw, kaya, yan na. Kamu, wag mo maminaw ng ingon ni Kristo. Ayaw mo pagtigom o bahandi din sa yuta. Sa ito pa, do not do savings here. Pero pagtigom o bahandi dito sa langit. Di ba? Katong dili madunot sa taya, dili makutkot sa anay, o dili makawat sa kawatan. Yan ka savings ka. Dili na makawat sa kawatan, nadagan na mga hackers. Di ba? Makawat na. Yan, dili na makutkot sa taya, o ibutang sa inyo. Makutkot. Kung masulog lang inyo, dili na kanos kayo. Kanos kayo. Pagtigong dito sa langit, siguro yung mga bakuhan. Ang savings, dili na tinoon. So, ayaw mo pag-savings, pag-time deposit na mo. Bitaw, ang pasabutan ng savings ba, do not save anything for yourself. You may save something for the community. Kaya ka nga, i-save ko nito, pampoy gamitan na para sa community. And when the need arises, ako nang withdraw kay para sa community. Or para sa whole faithful, na kung kisa ito ng inahanglan, para nila. So, dili ko na-spend o palit o cellphone, palit o ka na mga para sa mga organingon, kaya tungkol ng extra money, ako na siyang i-save for a greater purpose, for a nobler purpose in the future. Klaro kay si Kristo sa museo sa to siya. Tanawas Kristo, may savings. Wa na sila savings kaya ang ilang gamay nga katong money ba? Kawaton mo sa Judas. Kawaton. Okay, pagsold nila sa temple, paning lang sila tax, the temple tax nga to silver coins. Duha mo sila kamo si Peter. O tagwan silver coin niya, 2 silver coins, kaya duha mo sila sa Peter. Ingon si Peter, usap ni Lord, usap na ito buhisan ni Lord. Kasi adi biya tanga yung tanong buhis, pero pabuhison mo kita, pumatay savings, nga to sa kasakuan, late, niya, pamasol dito. Ang unang isda niyo mo makuha, umba ang bakba, nanay coins diha, nga enough for our taxes. Nagmilagro siya aron makahatag lang sa taxes. Nya ano di ba ta mag-savings? God can make miracles. Yes. Amen. 5 loaves nahimong naka-feed of more than 5,000 people. Doon na pag extra na 12 baskets. Asa mga itong damong savings? Tuas Ginoo, dili dilis bangko. Kaya ang bangko usahay, tungtungan na o mga kurap ni mabangkran na yun. Pero si Kristo, di siya mudagan, bisa kung sa pay atong Panginoon. Sige na ito. Ito. Isa mo may pangutanan. Napatay na pangutanan ako, Father, kailan na rin imong savings? Nakuha. Yan sa kanya, mamatay ka, Father. Nakugara ganing iro dia malik sa dipuson ng ganit, kung saan magpalik. Siya ro sige na taga-charismatic kung makadungog yung namatay sa panilobog, di ka na mahipos sa panilobog, siya ro naman sa gawasan nila yung buwangon. Kasi ako niya, ang mabayuno niya sa murihan ako,
Ilubong magaling ng mga matay na naghiga na sa iyo, kana pampari nga sige wali. Di ba? So, pwede na kung matay o mana mo. Ngita pa yung savings. Kasi ang mas may lalagay maditso ang gamatay. Diyan maparalyze ka. Nakuuni. Nakakakun. Siya ro sa gimo atiman. Sa kanya wag gimo atiman, pwede patay. Ano gamatay? O di, ipuso. Simple kita. Wala kang don't worry about tomorrow. According to Jesus, Matthew chapter number 6, no? Do not worry about tomorrow. Tomorrow has its own problem. The problem of today is enough for this day, is enough for you to handle. Look at the birds, the weeds, the flowers. They did not labor for their own good, but the Father in heaven gives them everything that they need. Kamu pa kaha na you are more than a flock of sparrows? Have faith. Ano, kaya tungkol na ng savings, daghang nag-away. Tanawa mamatay ang nag-savings, ang mabuhay pa, may mag-ilog, kung saan-saan pagbahin ng savings. Ang tulong, mapuntas barangay yung kinihangan, mga managsuon, tungkol sa inheritance, o sa kwarta, o sa insurance premium, o proceeds, nagikan sa namatay nilang ginikanan. Hasta pagani ang limos, awayan pa. Away kasa. Tungkol na sa kwarta. Pero ang savings na ito, nasa Ginoo, nasa atong good deeds, wala rin problema. Kaya kung nasa kwarta, di mo sana mag-away, kaya sila ating good disposition. Sige. Puntahan mo, disposition. Kailangan pamuntahan na. Ang puntahan mo niya, tinuot ito ka ng 100-fold blessing. Be, tinuot, dili. Wag mo klaro pa yung numero. Sige, tagalan ka ng sample. Si Mother Teresa of Calcutta, ni ato siya sa Calcutta with $2. She started her apostolate with $2. Pag naog niya sa train, di na siya musakag balik. With $2, muserve siya ito na naghigda sa streets of Calcutta until she died. Pero siya nahitabo, sa sige niyang atiman, wa siya mag-solicit, hantod ron, wa na sila solicitation, wa na sila pag-publication niya, wa sa gani siya gitawag o kaning vocation campaign para na manood siyang order. Siya na yung usa, atiman dito. Ibato pa siya, ikasamaan pa siya. Buwat lagi siya na ay muhatag, divine providence, with $2. Pag after 10 years, wa mamatay si Mother Teresa, nanay noon siya ay mga 70 centers throughout the world. Kung mag-feed na siya o mga tao na masakiton, average of 6 tons of food every day. Just imagine how much the food na 6 tons ang ibugatot. Pilay value na every day. And until now, that is the situation. So, important niya. God will surely provide if your entire body and your entire self is you render it for service to others. Pero hindi mo na i-render for your own pleasure and comfort, God will withdraw the support, the providence. Nga naman, because you are no longer adhering to wala nimo gisumpay ang imong faith nga niya, ang imong faith di nga rin sa imong kaugalingon na according to St. Paul, the belief on the self is another form of idolatry. And God is very jealous God. He is against idolatry. He is against idol. Kaya kung nanang imong trust nimo, tungkol lang kaya kwarta, kaya negosyo, may ikang mukuan, nanang imong trust nimo, mo-withdraw na yun ang Ginoo because you are practicing idolatry. Tanawan ng mga taong trust nila kagalingon, katulong na kaayo, galit ay masuko, niya bukat yung mga naw, bukat yung mga tingog. Di ba? Ano tayo man? O sa mga film nila ng permitting mo sa mga na. Kanya, kasi resulta, tungkol kaya wag na sila mobilib sa Ginoo, ibilib na sa kaugalingon. Marato kayo. Tanawang mga Americans, ang Japanese, ang Europeans, ang tanan, dali Islam marato.
Tanawang mga dato, basta na mga financial crisis, na pero tanawang mga pobre, labi na ginagin ang pobrihan, ka na nagigda sa sidewalk, bisag kung sa panahita mo, kasi tsunami pa natin, yun marathon. Wakit, taga-sidewalk, manidagan panahon na itong tsunami panran. Naman itong tsunami panran, ano ito mga ito? Hasta mga minatay, nidagan o balik. Pero ang mga taga-sidewalk, wakit nidagan. Teka naman, kusang na isa, tsunami siya, usap nila tapos, sa patay siya. So, kaya naman, gana pa, makaligo na ka, may tubig. Kaya siya. So, bota nyo, ito ako mo. Sama na, nagkasalamat. So again, let's have a short prayer before we give our tithes and offerings. Let us quiet ourselves down as we make it safe and blessing for us in the Spirit. Amen. Father God, thank you for gathering us together. Lord, thank you for the words that we have listened, O Lord. O Lord, we pray, O God, for your grace, O God, to allow us to be generous as you have been generous to us, O God. O Lord, it is for your kingdom, O Lord, it is all for your glory, O God. And Lord, we pray, O God, that you're going to help us, O Lord, in a way give our 100%, O Lord. For if we try to do it by ourselves, O Lord, we know we cannot do it. But we know, O Lord, that with your grace, with your help, O Lord, we will be able to give as you have given to us. Lord, as we are going to give our tithes and offerings, O God, we pray, O Lord, for generosity. We pray that you will help us, O Lord. For you are the great provider, O God, and that we cannot be outdone in generosity. All this we ask and pray in the mighty name of Jesus. Amen and amen. Lord, have your way. As we give our tithes and love offerings to God, we pray, O Lord, that you're going to multiply it, O Lord, in tens and hundreds and 1,000-fold, O God, in good health, O Lord, in financial blessings, O Lord, in jobs and promotions, O God. We pray, O Lord, that your grace continues to abound in each and every one of us, so that we will also be blessings for others. As we pray in Jesus' name, amen and amen. Thank you so much.